Hello guys! Welcome to another tutorial. In this video, pag-uusapan naman natin kung paano magpakilala ng sarili. So kapag handa ka na, let's begin. In English, I am. Sa Tagalog, ako si. In Ilocano, siak ni. Example, I am Darwin. Sa Tagalog, ako si Darwin. In Ilocano, siak ni Darwin. Again, Ilocano, siak ni Darwin. English, my name is Darwin. Tagalog, ang pangalan ko ay Darwin. In Ilocano, tinagan ko Ket Darwin. Again, in Ilocano, tinagan ko Ket Darwin. Next, I'm 35 years old. Sa Tagalog, 35 na taong gulang na ako. In Ilocano, 35 titawen kon. 35 titawen kon. Or, pwede rin, 35 na kon. 35 na kon. Ayan, so parang kapag sinasabi mo kung ilan na yung taon mo. Kung ilan na yung edad mo. Ayan, so again, in Ilocano, 35 titawon kon or 35 na kon. Halimbawa naman kapag sasabihin mo kung saan ka nakatira. Pwede mong sabihin in English, I'm staying at Ilocos Norte. I'm staying at Ilocos Norte. Sa Tagalog, nakatira ako sa Ilocos Norte. Nakatira ako sa Ilocos Norte. Agigyanak jay Ilocos Norte. Again, Ilocano, agigyanak jay Ilocos Norte. Next, halimbawa naman ay isa kang estudyante or nag-aaral ka pa lang. Pwede mong sabihin, I'm still studying. Again, in English, I'm still studying. Sa Tagalog, nag-aaral pa lang ako. Nag-aaral pa lang ako. In Ilocano, agbasbasaak pay lang. Agbasbasaak pay lang. Or, pwede rin, sa Ilocano, agad-adalak pay lang. Agad-adalnak pay lang. Halimbawa naman ay sasabihin mo kung saan ka nag-aaral. In English, I'm studying at MMSU. Sa Tagalog, nag-aaral ako sa MMSU. Nag-aaral ako sa MMSU. Sa Ilocano, agbasbasanak jay MMSU. Agbasbasanak jay MMSU. Or, pwede rin, agad-adalnak jay MMSU. Agad-adalnak jay MMSU. Ayan, so dalawa ang pwede mong sabihin sa salitang Ilocano. Next, kapag sasabihin mo naman kung ano yung hobby mo, ano yung gusto mo. Halimbawa, mahilig ka sa pagluluto. Pwede mong sabihin in English, I love to cook. I love to cook. Sa Tagalog, pwede mong sabihin, mahilig akong magluto. Mahilig akong magluto. In Ilocano, kaykayatak tagluto. Kaykayatak tagluto. Or, pwede mong sabihin, magusgustuak tagluto. Magusgustuak tagluto. Halimbawa naman, gusto mong sabihin na gusto mong mag-aral na magsalita ng Ilocano. In English, pwede mong sabihin, I am learning to speak Ilocano. I am learning to speak Ilocano. Sa Tagalog, nag-aaral ako kung paano magsalita ng Ilocano. Nag-aaral ako kung paano magsalita ng Ilocano. In Ilocano, pwede mong sabihin, agad-adalak nga agsao ti Ilocano. Agad-adalak nga agsao ti Ilocano. Ayan, so sana po ay nakatulong po ang video ito
para po sa mga kaibigan natin dyan na gustong mag-aral ng Ilocano. Para po sa mas marami pa pong tutorial tungkol sa salitang Ilocano, please follow us on Facebook, Usapang Ilocano with Sir Dao. Thank you for watching.